Okay, so dito tayo sa may hindi ko alam kung part pa to ng Sagunto, pero alam ko sa norte yung sa ibaba. Ang entry ko dun sa may baba. So ang usually ang entry nito sa kabilang barangay sa may Sagunto. Tapos bababa ka mula taas hanggang dito. Okay. So pwede natin akyatin to hanggang sa taas, pero ayoko na doon. Bangin na doon, kaya dito na lang kahit paano kaya naman, hopefully kakayanin ng maayos. Hopefully hindi ako sumemplang. Itong camera ngayon gamit ko walang lens protector, so kung sumemplang ako at nagasgas yung lens, wala, iyak na lang. Sagunto sa norte, SS2. Okay, so gamit ko ngayon yung Speed 1 Defender, Destroyer 27.5. Okay, so yan, naka weapon fork 160, weapon cannon. Okay, so naka Diore na 11 speed. Okay, so yung crank hindi po yan Diore XT, Raceworks lang po yan. Okay, so yan. Okay, go! Madulas. Hinay. Pasensya nyo na, mabagal lang po. Okay. Rats. Di ba nakababa yung dropper ko? Nakababa naman, bakit parang ang taas-taas pa rin? Oh. Okay, so saan tayo? Okay, okay, rats ulit. Wow. Ba't feeling ko taas-taas pa rin ang upuan ko? Baba naman. Okay, so dito ako. Wala na. Ikat na tayo. Okay, so yan. Pangin, ayun, kumalso na naman. Ay, hindi ko talaga makuha yan. Okay, so kaya po ako mabagal kasi yan, kita nyo, bangin siya. So dahil solo, okay, wala tayong natatakot. Okay, kaya nito, buti sana kung flat to. Ayan, so bangin yan. So pag nadulas tayo dito sa may bato at tumumba tayo sa may kanan, kaliwa, kailangan pa bang i-memorize yan, di ba? Same here. Shit, nalak yung sapatos ko.
may mga bagay talagang kala mo kaya mo pero hindi pala. Sweetan. Okay, ito na naman. Oh shit. Bangin to the kanan ay kaliwa. Tapos nagpe-pedal strike pa ako. Diba? Tin kaya to. Pedal strike. Ooh. Wah. Yung katigasan tong suspension ko. Sumasagad eh. Hindi pa rin talaga kaya. Kailan pa akong kailan talaga mag-practice. Okay, lusong. Shit, pedal strike. Pa yan. Rats. Pwede pala dun. Ha! Ano? Kaya. May sak. Kalso. So hindi natin kaya dito. Sabi lang. Ay. Wah, uy. Ay. Wala. Pagod na ako.